Ay. Ay, dito na lang kasi na kami. Parang sarap-sarap na ng palabok. Ganito. Aling Vicky's. Halo-Halo. Hinihintay natin. Tapos, order ng bread. Buti mo, bubble yung table. Instant. Instant table. Ka-table kami dito. Kaya order na kami. So yun na lang, budbud na lang. Hindi ko alam kung ano yung kasama sa budbud. Maraming budbud. Ito ang ALING VICKY'S halo-halo. Kabubukas lang ito, kaya may mga flowers pa dito. Ayan, mga flowers. Saan ba kwento nito? Ayan, sabi ni Wendy, ano lang daw siya, parang maliit na. So ngayon, nag-expand na. Ang branch na ito dito sa may paakit sa Eastridge. So yung halo-halo ba nila may ice cream? Mamimili ka, 55 pag wala, 70 pag may ice So may ice cream talaga? cream. Pinili ko walang ice cream. Okay. Para... Palabok yata yung ano dito eh. Best seller na palabok. Yata. Halo-halo. Fried rice din. Fried rice, specialty din nila. Ayun na nakalagay sa menu. Parang... Umorder kang palabok? Siyempre yun ang akin. Paano namin matitikman yung palabok? Hindi ko kasalan. Gusto mo dapat extra. Yan, order kami ng extra palabok. Meron ba ang Facebook page tong ALING VICKY'S? Yan, siguro. Ayan na. Ayun. ALING VICKY'S. Oh. Binibilan lang namin ito dati sa Taytay. Stall lang. Parang turo-turo lang. Pag nagtitesis kami, bibili kami halo-halo. Baka nag-boom ng pandemic. Natikman mo na lahat. Hindi pa. Yung halo-halo pa lang tsaka palabok pa lang. Dumating na yung order. Budbud tsaka pork. Ano to? Sa'yo, pili ka na lang kung gusto. Hungarian. Ito Ang chicken. Hungarian sausage. Ito chicken. Hungarian sa akin. Okay. Sa inyo? Sa'yo? Yan, Hungarian. Chicken. Ay, kukuha akong spoon. Parang sarap-sarap na yung palabok. Puro cheat day na. Ano ang verdict? Sarap? Tignan na ako ng dati sa dami. Siguro, pag hati-hati. Yan, ALING VICKY'S, halo-halo. Kaya lang wala pa yung halo-halo. Papayin muna ako ng Hungarian. Ito na ang halo-halo. So ito merong ubi ice cream topping, itong leche flan topping. Yan, nahalo na. Kailangan nasa ilalim, haluin mo mabuti. Wait lang. Okay, let's try the palabok. I'm going to squeeze some calamine. The palabok. Now this. So I can see the powdery chicharon.
Na chicharon. Powder chicharon. Pinapa-flakes. Ah, hindi chicharon. Sorry guys, tinapa flakes pala yun. No? Yung parang cheese. Tinapa flakes pala yun. Smoked fish flakes. Oh, tubo na parang. Ito. Yan, nalasahan ko yung fish powdered, ano? Powdered fish flakes. Tinapa flakes. For that umami flavor. Ako naman. Kung akong tinidor. So very rich in umami flavoring tong palabok nito kaya masarap. Yan. Ikaw naman. Huwag mo na ako video. Wala, captured ka lahat kasi sinasabi mo. Messy ako Exciting yan pag messy. Di ba? Ma-umami. Hindi mo na ba? Na ako sa chip day. Picture ko dati sa chef. Picture na ba si Daddy? Yan lang mga. Sa vlog kayo. Sila po yung So yung may-ari, ALING VICKY'S Hal-Halo. Anak ko po ko na may-ari. Oo, ganun. Nanay ko po may-ari. So laki kami nandito siya mismo. sa Taytay pa lang. Sa Daddy ko po. Oo nga eh. Ay, sige po. Ayan, No picture daw. problem. Wala, hindi tayo prepare. Kasi napunta kami dito kasi sabi niya, ay sa teacher ko yan. Para pinagmamalaki niya yung halo-halo ninyo tsaka yung palabok. Pero na kami sa kain ka. Sa may, nakita ko sa may coffee po. Oo, gano'n. Sarap. Oh, rich to sa ano, tawag ko nga sabi ko nga sa vlog, umami flavor. Ayan, ubos na ang pagkain. Take out. Take out na lang ang hinihintay natin. Again,